Buhay na kay ganda mga super nanay! Nais ko lamang pong magpasalamat sa mga nanood, nag-like, nag-share at nag-subscribe sa aking mga videos. Naway tuloy-tuloy lamang po ang inyong pagtangkilik sa mga susunod ko pang videos upang tuloy-tuloy din po nating magabayan ang ating mga anak sa ating pagsusumikap na sila ay matutong bumasa. At sa mga hindi pa po nakakapanood, hanapin lamang po ang aking Facebook page at YouTube channel na Teacher Cha. Ngayon ay handa niyo na po mga super nanay ang inyong mga flashcards at mga pictures na hinanda para sa pagtuturo sa ating mga anak. Dahil sa video ito ay pag-aaralan naman po natin ang isa pang vowel letter. At ito po ay ang letter E. So, the same techniques lang po. The art of repetition at ang paglalapat ng rhythm para mas ma-enjoy po ulit ng ating mga anak ang ating pagtuturo. Umpisa na po natin. Ito po ay ang letter E at ang tunog ay E. E, E. E, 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 E. Letter E, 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 E. Letter E, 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 E. Letter E, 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 E. E, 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 E. E, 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 E. E, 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 E. Ngayon ay gumamit po ulit tayo ng mga pictures na ang pangalan ay nagsisimula sa letra at tunog na letter E. Egg. E, egg. E, egg. E, egg. Elephant. E, elephant. E, elephant. Envelope. E, envelope. E, envelope. Gamitan naman po natin ngayon ng rhythm o ritmo. E, egg. E, egg. E, egg and egg. E, envelope. E, envelope. E, envelope and envelope. E, elephant. E, elephant. E, elephant and elephant. Ngayon ay medyo bilisan po natin. E, egg. E, egg. E, egg and egg. E, envelope. E, envelope. E, envelope and envelope. E, elephant. E, elephant. E, elephant and elephant. E, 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 E. E, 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 E. E, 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 E. Ayan. So, meron na pong dalawang vowel letter ang ating mga anak na ngayon ay sasanayin nila sa pagbigkas ng pangalan at ng tunog. Maaari din po ninyo silang bigyan ng mga laruan na nagsisimula ang pangalan sa tunog ng letter A, at letter E, E. Sa mga anak naman po natin na medyo big boy and big girl na po o nasa higher grade level na po, pwede rin po silang makinig at manood ng aking mga videos gamit ang cellphone at ang headset o earphone. Kasi pag ganyan pong medyo nagbibinata at nagdadalaga na, medyo corny na po sa kanila pakinggan ang ganitong style. Pero maging grade 3, 4, 5, or 6 man po ang inyong mga anak, subalit ay hindi pa rin nakakabasa, para po sa akin ay kinakailangan po talaga nilang bumalik sa basic. At yun po ang tinutukoy kong pinakamahalagang pundasyon
sa pag-aaral bumasa, ang pagkilala at pagbigkas sa tunog ng mga letters of alphabet. Meron pong iba na ang ginagamit ay memorization o pagkakabisa. Maaari din naman po itong gamitin, subalit yun ay kung maiksing salita lamang ang kanilang binabasa. Subalit paano po kung kailangan na nila ang mga basahin ang medyo mahabang salita o phrases, sentences, o ang paragraph na po o kahit ang mga short stories. Doon po sila mahihirapan dahil hindi naman po nila na-practice ang pagko-connect ng mga letter sound sa isa't isa para mabasa o mabigkas ang isang salita. Kaya ipinapayo ko po na kailangang bumalik po talaga sila sa basic sa pagkilala at pagbigkas ng letter name at letter sound of the alphabet. So sana po ay mayroon na naman kayong natutunan. Hanggang sa muling video, this has been Teacher Cha. Happy teaching!